Riso, dili to luto na puno ang sila sa ko. Ang último, dili to Karbi na kailong kay kusot si kasiro ng kusuma labang solo. Asap ko kapatang ng ang puno sa puno di sa ko. Ang kusuma ng kusuma. Anyway, kahit kita ng lapet, hindi ka lamay. At ito yung content, hindi yung content ka dito. Karbi. Ito minso, Rong aje2025 ko ilan ang captain. Kaya dito, aje2025 siya. Rong